This kid. So these are the ingredients. 15 hairs of calamansi, then more or less 2 cups na water. Then warm water lang akong gigamit. 1/8 cup na sugar, brown sugar ang gigamit. Then strainer para ma-strain ang liso sa calamansi. Then ginger or luya, pagduwal og pang lasa. First step kay atong is strain ang liso sa calamansi. Ano ni siya natural juice na calamansi instead atong flavored juice. And mas nice ang natural juice dito sa probinsya niya. Kuan po ni siya, napon siya yung vitamin C. Kaya karong panahon na like kay mga vitamin C kay mga hurot. Ang gigamit na calamansi is ripe. Kay di ka siya aslom. Kay katong green, aslom di kayo. Last one. After ma-extract ang 15 na calamansi, ato nang i-additional ang ginger, rice, then after ang brown sugar, then stir well. Okay lang. Super init. So this is Kadang-tilwan if okay ba siya. Tsara pa siya matangan og ice pero may
Kami kaga mag-ice and wala pa ibalik ice. So, mas okay pa ni siya. Okay. Kuan. Di man po kayo hilig o bugnaw. So, ako sa liya ginan. Kaya naka-tilaw. So, okay ba siya? Aslong pas imong ilok. So, kanay lamig nyo dyan. Lamig pa sa inyong relasyon. Oh no! Hindi siya.